Oras na para sa programang Makapahila. Ayaw kong biyahe. Ayaw kong pasakit eh. Pasensya na. Nakadesisyon ako. Magbulag na ta. Makapakatawa. Friend ako isultini mo. Usalan man. Nadawat ako sa trabaho. Congrats! Thank you! Makakilig. Hi. Hello? Oh my gosh! Nihay akong crush! Makalagot. Pasaylo ako. Wala kay pulos pag-anak. Layas. Ug ayaw nagbalik. Dear Kuya Wang Stories. Share your different stories in life. Only right here in Star Radio 98.3 with your one and only Kuya Wang. Dear Kuya Wang Stories. Yan 8.3 Star Radio FM. Kay basta na ka-star, talaga namang sikat na sikat And check your time mga ka-star, alas 9:11 na ngayon sa mabog na ang kagabihian And the time check was brought us by D3 Bio and DTX Coffee Mix. Gidalit na sab ka na to sa Amigas Coffee, Dragon Fruit Plus Herbal Capsule, Dragon Fruit Plus Herbal Coffee Mix with Insulin Plant, and Alkasi Sodium Ascorbate Vitamin C. And of course, mga kasar, maraming pasalamat na sa ang programa sa M. Lavalier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. Yan mga kastar, hindi ko na papatagalin to sa mga naghihintay dyan ng ating Dear Kerwang Story Edition. This is it, Pansit. Pero bago muna ang lahat, maraming salamat po sa mga nagsend ng stories in life nila dyan. Ayan. Thank you so much. And sure na sure ako na bibigyan ko yan ng buhay. Hindi katulad ng pagmamahal niya sa akin. Parang walang kabuhay-buhay. Shout out sa mga nasaktan dyan. Sa mga gipang pasakitan. Hindi kayo nag-iisa. Dalawa tayo. Pero dapat babangon pa rin tayo. Parang nasa kafe lang. Babangon tayo. And sa ganun mga kasar, hindi ko napapatalin to. Ito ng ating Dear Kerwang Story, November 23, 2021. Dear Kerwang, it designer. Let's bring it on. Dear Kerwang. Mayang gabi kayo ang ingon mahaner sa inyong mga suking tigpaminawan. Lukot pa abot ng inyong sibianan. Tawag galang ko sa pangalang Carl. 23 years old. Lumad nga taga Negros Oriental kayo ang. Huwag na lang mong idalit sa iyong mga suking tigpaminawan kayo ang kaagi na ako sa ilang ginatawag o gugma ko yung. In life, we are surrounded by love. Love by our parents, our family. Love by our friendships. Best friends and friends. In love by our special someone. In my 23 years of existence kayo I have experienced different kind of love. But usa lang yun ang nitatak. The love experience during my high school days.
way back when I was a grade 8 student kayo ang kinilagay naabtan ta sa K to 12 ang nakaundang punta mo ng edad-edara na yun. Pero dili tanto kayo ang nakailan ako ang usa ka babae nga nagpana sa akong kasing-kasing ato siyang itago sa pangalang Miles. Nagkailang ni Miles kayo ang tungod kay classmate lagi ni. O tungod pod kay unang pagkakita pa lang na ako niya kayo ang I was so mesmerized sa iyong beauty. Kaya nga kang gwapaha po ng bayhana. Maong waan ako nagpaligoy-ligoy pa kayo ang ako siyang ipanguyaban. Akong giniskartihan. Tanang pamaagi akong gibuhat. Aron makuha lang ang matamis nga oo kayo ang. Og tun man kayo ang milabay ang pipila kasi man wag kaniyang agwanta ngayon akong gisagot kayo ang. That moment that she said yes to me, murag ako na ang pinakamalipayong lalaki sa tibuok kalibutan. I thank God for answering my prayers. Nga, makauyab na ko. Si Mel kayo ang. Ug doon man kayo ang, miabot gid ni og 5 months. Apan, kung life is too short kayo ang, so the love is. Love is too short as well. Tungod sa akong pagigugma ni Kaywang, wa na ako mabantayan. Ngayahan na kong giloko Kaywang. Yes, you heard it right Kaywang. Sulod sa 5 months, napos siya ilang uyabber. Nga mas nauna na ako Kaywang. Grabe nga babae. Grabe mo tagog sikreto Kaywang. Apan tinuod yung ilang giingon nga why aso nga makumkom. Nasakpan mo gud ako siya Kaywang tungod kay nag-date niya to one time og nanghulam ko sa siyang cellphone. And dito gisikreto na kog open ang mga text messages. In there nakita na ko ang convo. Ano mas masakit pa Kaywang amigo lang na ako. Napakasakit masaktan kayo ang. Lalo na kapag mahal mo yung isang tao. It's just so hard to let go kung siya na yung nasa puso't isipan mo. I am sharing this story kayo ang just to give awareness. To choose your friends wisely. Kaya wa kakabalo ka ng ibang amigo or amiga. Mauna po na mubutre. Mutalikod ni mo. Maayon sa tubangan kayo ang apan pagtalikod ni mo. Tigre basta ng tigre. Dahil lang kukutob kayo ang I hope na kung aning pagtulunan sa iyong mga sukintig paminawan. More para sa iyong programa. Exo Star Radio. Truly yours, Carl.
A pleasant day to each and everyone. This is Kuya Wang of Star Radio 98.3 FM, Tayasan. And maayong paggamot sa among YouTube channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aming YouTube channel, don't forget to click the subscribe button and ring the bell para always kang updated sa mga bagong vlogs namin. Once again, this is Kuya Wang saying, don't be afraid to reach it for the other side. See you again on my next video.